Chichay, bakit ka nakasimangot? Nakakainis kasi sa klase namin, Ate Michelle. Palagi na lang ako ang huling tinatawag. Bakit ganon? Bakit palagi kang huli? Teka, ano bang apelyido mo? Zulweta po. Kaya naman pala. Huli ka laging tinatawag dahil Z ang simula ng apelyido mo. Zulweta! Ano naman po ang kinalaman nun? Sige, bago natin pag-usapan yan, magbalik-aral muna tayo sa alpabetong Pilipino. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, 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 G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Alpabetong Pilipino, ulitin natin ito. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, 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 G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Alpabetong Pilipino, ulitin natin ito. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, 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 G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Alpabetong Pilipino, ulitin natin ito. Ulitin natin ito. Ngayon, susubukan ko kung alam mo ang pagkakasunod-sunod ng mga ito. Ano ang nauunang titik? Titik M o titik I? A, B, C, D, E. Alam ko na po. Una po ang titik I kesa sa titik M. Tama! Ano naman ang mas nauuna? Ang I o ang C? A, B, C. Una po ang C. Tama uli! Ano naman ang nauna? Titik C o titik H? A, B, C. Titik C din po. Magaling! Sa ganyang paraan pinagsusunod-sunod ang pangalan ng mga bata sa klase, ayon sa unang titik ng kanilang huling pangalan o apelyido. Bakit po ganun? Mas madali kasing hanapin ang pangalan kung sunod-sunod ang mga ito ayon sa alpabeto. Bibigyan kita ng halimbawa. Ito ang listahan ng mga sangkap sa pagluluto ng arroz caldo. Basahin mo nga. Bawang, bigas, kasubha, luya, manok, mantika, paminta, sibuyas, at tubig. Ang galing mo nang magbasa! Sunod-sunod ayon sa alpabeto ang mga sangkap. Ngayon, kung hahanapin ko ang luya sa mga sangkap, mas madali ko itong mahahanap dahil alam ko na titik L ang simula ng luya. Nauuna ang titik B sa titik L, kaya alam ko na nasa ibaba pa ang luya. Alam ko rin na nauuna ang titik K sa titik L, kaya alam ko na nasa ibaba pa nito ang luya. At ito na siya, luya. Mas madali ko itong nahanap dahil sa pagkakasunod-sunod ng mga salita ayon sa alpabeto. Ginagawa po ang pagsusunod-sunod para mas madaling mahanap ang mga salita o pangalan. Pero, paano po kapag pareho ang unang titik ng mga salita? Kagaya po nitong bawang at bigas.
Magandang tanong yan, Chichay. Kapag magkapareho ang unang titik, tignan mo ang susunod na titik sa mga salita. Ang susunod na titik sa bawang ay titik A. Ang susunod na titik sa bigas ay titik I. Ano ang mas nauuna? Titik A o titik I? Titik A po, syempre. Ito ang kauna-unahang titik sa alpabeto. Tama! Kaya nauuna ang bawang kaysa sa bigas. At kapag pareho pa rin ang pangalawang titik, tignan mo lamang ang susunod pang mga titik para malaman mo kung alin ang dapat mauna. Kaya po pala ako panghuli palagi dahil titik Z ang simula ng apelyido ko. At ang titik Z ang pinakahuling titik sa alpabeto. Naintindihan mo na ba ngayon kung bakit lagi kang huling tinatawag sa klase? Hindi na ba masama ang loob mo? Masama pa rin po ang loob ko. Pero natutuwa po ako dahil natuto ako magsunod-sunod ng mga salita ayon sa alpabeto. Pagsusunod-sunurin ko ang mga pangalan nila Ate Michelle, Mang Kulas, at Andres ayon sa alpabeto. Nagsisimula sa titik K ang pangalan ni Mang Kulas. Nagsisimula sa titik M ang pangalan ni Ate Michelle. Nauuna ang titik K sa titik M. Kaya, mas mauuna ang pangalan ni Mang Kulas kay Ate Michelle. Ikukumpara ko naman ang pangalan ni Mang Kulas sa pangalan ni Andres. Nagsisimula sa titik A ang pangalan ni Andres. Titik A ang unang titik sa alpabeto. Kaya, sigurado ako na siya ang mauuna. Susunod ang pangalan ni Mang Kulas. At panghuli, ang pangalan ni Ate Michelle. Sandali, may nadagdag. Si Abby! Titik A din ang simula ng pangalan niya. Kapareho ng pangalan ni Andres. Kaya, kailangan kong tingnan ang mga susunod na titik sa kanilang mga pangalan. Titik N ang susunod na titik sa pangalan ni Andres. Titik B ang susunod na titik sa pangalan ni Abby. Nauuna ang titik B sa titik N, ibig sabihin ang pangalan ni Abby ang mauuna. Kasunod ang pangalan ni Andres, ang pangalan ni Mang Kulas, at panghuli ang pangalan ni Ate Michelle. Nagawa natin! Ang galing! Kayo rin ba ay katulad ni Chichay na palaging huling tinatawag sa klase? Huwag kayong mainis ha! Isang paraan lang ito upang maging mabilis at maayos ang lahat ng ginagawa natin sa silid-aralan. Paalam!